So ngayon, magluluto tayo ng ginataang langka using this instant coconut milk powder. Ang ating langka, dito ko sa labas binoy. Na-boil na yan kanina pa. Ang ihahalo natin, instead na ginataang stock, ito ihahalo natin yung longganisa. Skinless longganisa to. Yan ang isasahog ko sa ating ginataang langka. Pasensya na sa ingay. May ginagawa kasi sa kabilang bahay. Hindi malayo kasi ang pagbilhan ng karne dito. Tsaka by schedule na tayo kasi since lockdown. Hindi tayo basta-basta nakakapunta ng palengke. Since ito lang ang stock, pwede na to. Yan, prepare ng pang-uran for lunch. Kanina, meron na tayong sibuyas, bawang at saka luya. Yung langka, i-drain lang natin yung tubig. Na-drain ko na siya, guys. Saka natin siya gigisahin. Yan, ayan na siya. Lalagyan na natin ng konting mantikisa natin. Nalagyan din natin ng bawang, sibuyas, finish na ang bawang. Yan ang bawang. Pwede na rin yung sibuyas. Natin yung bawang ay luya. Konting luya lang. Pwede na natin ilagay yung langka.
natin. So, habang ginigisa yung langka na rin, dissolve natin yung instant gata. Isang basang tubig. Hanggang sa mawala yung buo-buo. Lagay na natin yung gata. Instant. So, ayan na siya guys. Lagyan nyo na lang ng asin. Kayo na bahala magtimpla. Ayan na natin ng black pepper. Pakuluan na lang natin siya na 5 to 10 minutes.